Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ng idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan. Sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin,
sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Manayamit tamo po, manalangin tamo. Malagod da kay kaming ikpa. Muna po pasibayo, wala lang po po din kay kong pamipuri kay ko. Amponin pami pasalamat pablasang pagkalubanan kembi ampong sikanan. Ginawang inim tinandit. Diyos ko sa naraguma kanya may panimunan ng balang metong kay kami. Gini pong mag-aaral kami, gimbinan ng eskwelahan, Diyos ko, sana po ginutulutan mo yung balang metong kaya kami. Diyan may kaya pong sa patakabias ng pamanalastas ka rin kaya kang kautusan, baki aragong yung malyaring mabalatong. Ginoong ining pinanditi kaya pong sablang may kakapatat. Hanggang po ka rin sablang mayintang, sablang kayanakan, sablang membro, hanggang po ka rin sablang manungkulan. Hanggang po ginawa ka rin sablang kaya kaming pengaring mapilampatsyong yan, susubebe, ka rin kaya kayang pamagsimula. Kaya kasalpantayanan. Diyos ko, manalig kaya po kaya kang pong maniwala king banal mong layo. Bendesyonan mo kaya nga po. Nung nino man saraguin at imbita problema ko panandaman. Diyos ko, sana po bendesyonan mo kaya nga. Apisan mo kaya nga pong lihim kitang kaya kang mayupayang gamat pa ng kanitarugo. Diyos ko, manyang kaya pong lalong mayigit mga sadsad. Karing banal ming tungkulan kaya ka. Igpapasalamat kaya po ginunong mga nanom kaya kung niningat ka rin na doon may ngalabasan. Sana ragu ginunong. Karing nga daw may pangdaratang mga kanyan may kaya sapa pong ingatan bakit kaya kung mga sadsad. Ginawan timuri ng gana po ginurat ang kaya kapatid na may mga anday wanong nukaril mga pumbansang kakarinan. At panalangin mila naman po kaya ka Diyos ko sana po ingatan mula kingal doon po ang Bengilisya mo sa ko king nanuman kaligaligan. Ang gana po ginu kitang kaya kapatid. Manalig ang pong maniwala Diyos ko sana ragutulutan mo makanya mo nga sapong apisan kitang kaya kang mayupayang gamat. Igpanganga na po inuginuin ni kaya kapatada, pinili mo ka rin dakal Diyos ko, asan naraguig pa manyani po nga ibating yung kaya sarili ka rin banal ng tungkulan kaya kang ini nga ba kahit ibano pong ituro. Kaya kami pong ibalita, ditang mayap ng gawan, bangi kasulong nanin kaya kayang kasalpantayanan. Igpaila po rin rin kaya kayang samu ang pong karalungan kaya kang ini nga baksa po tanggapan mula. Tanggapan na naman sa po ng balang metong kaya kami tang limang pong pamipala. King lagyo na niya sa kekyan para pagligtas si Papa Miladan po sa black kaya magpakapilan man iyan nasa po. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Doktrina ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan, at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o ang kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad.
payana kay batiting tao tondon pasya sana nung mapakli yaiti panolo alano ing kalam nanindiya Keka iyo babiena sablang mo niwala huwake tiyat yulo dating sariliyo bang makiramdam la bos niyan yasang maigit tawing puso na kasalpantayanan napon king minuno nangga nakingeni long pamialiwono ingupayanapon ngene mo rin atiyo karetang manwala maminto king Ginoo pakabitasana ning manwalang tao de tanganggang pagal banquete yumeko bakong makiramdam Diyos karing amano mga biyasa laso lalo ding puso yo kapiga ganakan kong atiyo at ding talaturo o kekoda rolo pakikwanan yupin kekong pangayatiyo si diyayong lolanan mipangat muan kayo keko alanesang puan
kalyon. Ke ko alanesang puang king nenoyaman lagi yung puamidoke king kasarilinan bakong mo nagumpe bukas yung daratang linisan yung maigi dingke kong dalanon papunta king Diyos Karin king kayarian wa makalonos ne ing tao ninuman nung ting pupuntukan king kasarilinan ampong sipitan kayong tandanon pas bola makiput milob nemon ing ninumang tawon daramdam king aral mi kakalugod ko ikayo'y kongan uling itang Diyos Karin king kayaryon itiyat lugodya kayo kongan nga namingat kayo ingatan dakongan kanyang sablang boge ting kaparolanan bobienot pagkaluk king manual ang tao king bang alang lunta metong man ke kayo lunto yung maglili king bienang atiyo niya magpakabiyasa lareng sareleyo eyo sa pasyason me sabeng tondonyo oleng nang mapakli nga naniting libro ala ng panolo pakatanda na niyo magsiyasat lareng sareleyo mo panalangin ko ikayo ikongon pinaplakanye sakit no ang daralan mabilog ayato wake kayong
bagyo. Yeso tangalon, lang mapinsala, yato yung toknongan, mogon yayin yato, kayo yang patdan, pamela tandeng, mayap yung darapton, mapagsya sa piyaso, manwa ng tao, mapagsya sa piyaso, dapat nang atiyo, pakikwanan yupin, kingetang alan yu, kapamela tanda, ding panalangin yu, myo beya bekopin, waye ko tutok nong paliyeng nobeno, ake kong gagawan, bayong tangalan, bukas yung daralan, king sakit ninyo to, buang tangalan. Salamat, salamat. Sablong apiyo, mangat mulangan sa dating do kananiyo, bakong kumawo, bukas ding bukas yu, bangtin kong gamitan, nung datang ingaldo, tumipon, koing adwan ko, dapat yung mga ayak, balendo agdagan mo, panyatang ningaldo, konong miraso, karingking kayarian, maglolan kong atiyo, kay batik lareti, banal kong tungkulan, misasan metong ko, kayo ikongan, marap ko nga nasana, karinking kayarian, karinalang lungkot, puros kaligayon. Oh Dios, ing bendasyon, kayo malakwon, at babalutan ko, ding puso'y kongan, dalisenong kolam, lugod ning ginungnuan, Santa Veronica, oh Dios kapayapaan.
Yang salamat po karang kata mong choir. Yang muna po abot kay Maya pa oras. Kaya kayong pengari ko ang pong kapatid tutuki kagulutan ng Kristo. Yang pagsamantala po akong tinalang kay katamong kapulungan, mityak sa kanako ng ding maranon, hindi katamong mamuntukan, atin niya po atang maulagang lekaran, king kandaba, lamo may nga nakikanwatang kasal, karang kaya katamong kapatid. Yang pasalamat ko muna king Diyos, lalong-lalo na karang kaya katamong masipag at maganakang kainakan, malago, mga santing. Pasalamat ko yung alang sawad ang magobra kung kaya kasalpantayanan, lalong-lalo na kaya katamong milabas sa anibersaryo. Kagumda kaya kayong pengari ko ang pong kapatid. Pasalamat ko po nga lang pupos kaya kayo. Kung kaya kong pamagmalasakit, kung kaya katang anibersaryo, uling balo kung mikakalugod tamo, sana mapupos hanggang mabiyata mo yung kikatang pamsasan metong makayokol king burinan yung kikatamong kasalpantayanan. At bayo ko'y sunduring buri kong sabihan, pasalamat kong maragul ka rin kikatamong kapatid, ay tiyo ka rin alawang bansa. Balo kong nakatamo at sisimbala naman kay Ngorsayan, ang giyang yatala kayabe, alalo at ikatamo kaya betala naman. Yang sana ako sumawa. Lang sawa yung pamanyaw, pamamintok yung burian ng apong Ginoo. Uling makasulat sa king ebanghelyo. Nung dinapat kang maya, puwat ang ablasanin ng Diyos, singkop, siksak, miglapo, king kong kandungan. Sana ako sasawa, king kong pamanyapat, king burian ng apong Ginoo, king mayap. Bangkanita, lalo na kong panuwanan at tangkaragdagan, makanya yung pasibayong tanggapan. Karon kaya kayong biye. Ang importanteng dili, ingatan ako rin Diyos, ingin ako paboren, king kaya kong pamangawa, pamang nyapat mayap, nung makananong migbali kong may ako kong payapa, king siping dar, kaya kayong mal, king kaya kayong biye. Turutan na rin Diyos, may bali kayo namang payapa. Karang sipil na rin kaya kayong malking biye. Ang gana kaya kaming kapatadyo, king kasalpantayanan, makanyan niyang bit-biting tagumpe, bangkanita ng dating aldo, makanyan tang pasibayong, makapiyabe-yabe, maminto ka rin burina. Yang, bisdat man po, kaya tang milabas tamong anibersaryo, malulungkot po naman uling, higit ko rin kaya katamong pengari pila na lamo. Niya po rin makatagan. Agad ka nakako rin kaya katamong pengaring minuna na kaya katamong miyakuha na king bispirito. Malamo kapilampa mo din kaya katamong at mong pengaring mitutuki ba pangadoy, ba pandoming kaya tang banwang meto ngayon anibersaryo akabi at talapa mo. Pero makanya naman, ulingin Diyos siyang kaburian. Balo kong giyang alano kini. Kaya talaya kakit, pero kaya biya pa mo rin. Mamintok yung burian ni nga pong Ginoo. Sabi na ni Banal nandin, no kanong pasya santala rin kaya katantun doon pangapakli na lalang panulo. Totoo po kapatid. Kaya ko, manyad kong dispensa kaya kayo nung halimbawa, kakakitsumantang kakulangan ka na ako. Duro ko kain ka na akong kanuan. Susutkain ka na akong puso kay kayo. Manyad kong maragula dispensa nung akakit po ka na ako. Kagumda rin ka na akong pamilya nung imila agagawaran kaya kami katungkulan. Pero sana muna naging ka na akong sarili. Kagumda rin ka na akong pamilya. Turutanan ng Diyos at pagkapilitan mi. Hanggang nga tiyuin biye, sika na iniya pagkalob na ng Diyos. Kaya po sumawang mamintok yung buran ng nga pong Ginoo. At kaya sumawang ang puntok ng gawa karan kaya kaming katungkulan, kaya katang kasalpantayanan. Pero nung misan ulin dadalanan ng tao-tamo mo, manandaman tang kapagalan, pero in Diyos salila ng sika na ng pumpiyersa,
po ang agagawa tala rin kaya katang katungkulan. Bisasag luluta mo, may biya tamong maminto, bisasan metong, balo kung bisasan metong tamo, sana, pag nasanta mo ka rin kaya katamong sarili, metong lang maging ekspresyon din kaya katamong pengari, yung itamong magsimula. Yung ilang magsimula kaya katang kasalpantayanan. Kanita po ibali ko kuran din kaya katamong pengari, at hilo, ding magsimula. Kanita pialalong kaya kaming mapilan na kayo nakangini, at tsula naman kaya biatala. Kanita po, 1971, ginubat din kaya katang pengaring mula ni Eden, yung sibul tagumpian ni Biye. Kinila pa po kanita magpulong karetang udim balemin dati, kinila retang sampalok, kini kaya sasamba kanita. Yung meging mamuntukan mi kanita, itang kaya katamong kapatadaboy David. Anak na yung tanggang matwa, tamong gabinete siya pong goyo. Pabanwa po ita, 1972. Kanita lang may gumpisa rin kaya katamong kapatad, ay meging mamuntukan da rin kaya katang kainakan, iba pang mat, iba pang rading, yung kaputol ko itching nita, yan yung kaya katamong sekretarya kanita, Inor, di mani. Pilang kami mo po kanita. Kaya meging kainakan. Pero uli nga kakit mi. Karang kaya katamong pengari, meging oktibula. Ang gaman nga ni katamo oktibo taking kaya katang kasalpantayanan. Sana may atong lang guide. May atong lang maging ekspresyon kaya katamo itamo nga anak dangin. Nung nanoy yung giyawara kaya tang minunang panahon, minunang aldo, sana makanyan mo naman nga gawa tamo hanggang at iyo yung biyada rin kaya katampe nga rin mapilan. Hanggang gulutan na katamo, kaluburan tayong kasalpantayanan at pagmalasagitan tayo, yung pigmalasagitan ng kasalpantayanan. Palakpakan tala po rin kaya katamong pengaring mapilan ng katakan. Yung kaya katamo punte mong pag-aralan, pangalan sa magulang, pangalan sa magulang, paggalang sa magulang, yung pong sitas na Peso 6, 1-3. Ngayon po yung kaya katamong dandaman, may pa mag-aral kaya katamo. Pablasang lalo manatarin kaya katamo ng luwang speaker. At yung tapo palang bisita. Yung kanak pa na mag-English, alak ko ang kinantingin kaya kami. Welcome, Ben. Ngayon po, panhinayin tayong kaya katamong kapatid. Yung pamipuri, ang pong pampasalamat king malugod at Diyos siya pong munang payabot ko. Sabla pong pengari at kapatad king kasalpantayanan, maya payabak po kaya kongan. Bustaman, mulit pa si Bayo, makanyantang makayatubang malyaring, makanyan lang mipapagaral ding malang metong kikatamo, king eskwelahan na ning biye. Dapat po, king kapamilitan daring kikatang gawa. Ne po? Ing nanuman pong daratang nga panahon ning makanyantang alis yan, nanuman pong sigwada. Ulim pong makapanabilin king banal latin hipo, na ing daratang tang panahon binang masakit ya. Ne po? Sanapin po kano ingayaplak tayo. Huwasag ka tayo ing nanumang daratang nga kasakitan ka rin kikatang biye. King kapamilatan da, ding kikatang balang dapat. At deting balang paralan at tuturo na kikatamo ning mga banal, sana yung balang metong kikatamo makanyan tayang gawan. Ulim pong kanong nuyuman kanuan ti kabayat ing bubuat, nung dakal no man ding mamuat, maging mayane manganting patpat. Nano patapo, king kapamilatan daring kikatang pamisasan, metong pamiyabe-abe, king metong bena malyaring, ing nano mang sigwada, tayo malyaring tangalan, king uli na ning saup na ning kikatang ginong Diyos. Ne po? At ngening akilala tane ing kayang amano, dating kayang balang kabiasnan, sabi na ning banal, nung pasyasantala kanuring kikatang tundun, magkang mapakliya. Ne po? Buri sabihan, pota pong akilala tane ing katuliranan ng Diyos, at potang mibukulat na ing kikatang pusong pong kaisipan kanitapin,
pilit tang pasyasan ng kikatang tundon. Ne po? Datang kikatang balang obligasyon, dating kikatang balang tungkulan, ing etala gagawan. Nga na pin makasulat siya po kinsatong kasulatan, mapakliya ka no tundon at tala ng panulo. Kaya muna nasapo ka ako, ing pamagpasimula, karing kikatamong banal katungkulan, ing agampanan talang malaya, mitmong katapatan, tetagan, ampong dedikasyon karing kikatang balang kasarilinan. Pota po nga tintang dedikasyon kasi na anumang pong bagi. Ne po, maging mayan niya. Uling buri niya ning kikang katawan. Pota po kasi nga naburi ning tao, gang nang kayan, ne pong kasakit, ne po makanyan. Ngayon na po manatili ya, potang manatili itang kasangkanan, gang ne pong kayan, masakit apong masakit. Ne po? Istaman po tintang temang pag-aralan kini, anong no ka rin, ang nga na po yung paggalang sa magulang. Ne po? Yung pong pamanggalang ka rin mong pengari, sagliya mo po eh. Gusto pong menay kang mato, siklod ka. Yari. Ne ba? Makanya niya po kasimpleng pamanggalang king karing pengari. Pero nung tukyan tayo po yung turunan ng kikatanggi ng Diyos, nga na po yung makasulat, kining Epeso Kapitulo 6, versikulo hanggang 3, Anak, maminto ko karing mga tuwayo king ginuuling itiya ing matulid. Igalang me igpamo, ang poindo mo, ay tiya ing mumunang utos ating pangako. Nano po yung pangako, nga nakintres, bang may pakayap ko at kumaba ka biye ket isulip. Ano pa ta, sa belang pengaring pong kapatid, lalo na itamo pong anak, na po, na kailangan igalang tala rin kikatang pengari. Uling, at inyong pangako yung Diyos, kumabata ka no biye ket isulip. Ngayon, nung yatabisang kumababiye, etano pamin pa rin pengari tamo niya po. Ano pa ta, nung kinuyat kabyat, sinalangsang ka, purin sabyan, ala ka kaya tangustong turo, naninga pong Gino. At nga na naman po yung makasulat, kining Kasabihan Kapitulo 1, versikulo 8 hanggang 9, Kasabihan 1, 8 hanggang 9. Nga na po yung makasulat kayong 8, Anak ko, pakiramdaman mo ing turo ng igpa mo, at emo pa imburisan ing kautusan ng indo mo. Nga na po yung 9. Uling maging metong lang putong naning kalam king buntok mo, at talika lang kwintas king batal. Ano pa ta? Makiramdam tapo ka rin turo. Naning daring kikatang pengari. Uling pong, da nakataman po dalaking marok din kikatang pengari. Pablasa nga na po yung makasulat, kining Kasabihan 6:21, itali mong makaparati, king kekang puso, ikwintas mula king kekang batal. Burin sabyan, deting balang turo, at aral a pagkalubdaring kekatang pengari, ing kailangan itali-talak king kekatang puso, itanam tala po ka rin puso tamo. At kanita pin ikwintas tala king kekatang batal, king balang penandit, ganakantala retang balang turong pagkalubdaring kikatang pengari. Ne po? Bilang pamaggalang kailangan, den karelang kautusan, makanyang tala pong tukyan. Uli niyang matulid po, asasabyanan ng satong kasulatan, at king piyakitan, ne po? Kailangan pin, igalang tala rin kikatang pengari, munang-muna, ila pong may kikatamo, ila pong bilang pengari, at itamong bilang anak, ne po? Uling, nung pamintuan talo, din kaya katang pengari nga na po yung makasulat, kining Kolosas Kapitulo 3, versikulo 20, Kolosas Kapitulo 3, versikulo 20, nga na po yung makasulat, Anak, maminto kayo karing kekong mga tuwa king keganaganang bage. Uling iti yang binang makapalugod king Gino. Nano pa tapo, potang pamintuan tala ring kikatang pengari. Ne? Yung kikatang Ginong Diyos binayang tutula. Kareng mayap tang dapat. Kareng mayap at pundasyon na pigkalubda ring kikatang pengari. Ne po?
Kaya pinsaning balang metong kikatamo, ing mamintuta ka rin kikatang pengari. Ne po, detang karelang turo, king makapaunat king kasalukuyan, makanyang talang pamintuan. Pablasang, nanularing malyaring gawa na ning metong anak bang malyaring din kikatang pengari tumulala. Ne po, nga na po yung makasulat kining Kasebyan, Kapitulo 23, 22. Pakiramdaman me igpamo, ami ka anak keka, at eme umisan indo mo, nung matwane. Nga na po king 24, ing igpana ning banal tumulayang mayap, at ing mika anak king metong abiyasang anak, mika tulaya kaya. Nga na po king 25, pabusten mong tumulaing kekang igpa at ing kekang indo at pabusten mong tumulaya ing menganak keka. Nano patapo? Utos na ing kailangan magpakabiyasa tamo. King kapamilya tanda pureng turong ipagkalubdaring kekatang pengari at nung tatanggapan tala, malyari tang mabiyasa at kanitapin po tang ing Diyos mantabi at pagkaluban na nakatang kabisnan, din kaya katamo pong pengari binalang tutula. Lalong may giting kaya katang ginong Diyos, alin na lang kaya katamo. Ne po? Samantalang, dito pong aliwa kasing emak kakilala, kinganti kanining kabagayan, din karelang pengari, palmuran daw po. Ne po? Din karelang pengari, nung minsan susumpa daw pa. Ne po? Nano kaya ing malyaring kaya blasa na ning anak nung malmuraya ka rin kayang pengari nga na po ning Mateo Kapitulo 15, versikulo 4, San Mateo 15, versikulo 4, uling ing Diyos nga na, igalang mo di igpamo at indumo, at ing malmura kang igpana, o king ingduna, mateyang alang sala. Buring sabihan po, mateya chiking delumduman. Na po? Buring sabihan, nung chiking delumduman, malyari pong miyugsik at ang dayat-dayatang apoy nga na po ning makasulat. Na po? Uling, alayo kaya nga pong Ginoo. At di nga liwa po kasi nung minsan, panyon pado pa rin karelang pengari nga na po yung makasulat kining Kasebyan Kapitulo 20, versikulo 20, ing ninumang man yung paking igpana o induna, ing kayang pagsulugyan matdayo, king tuling ning delumduman. Nano patapo, potang ing metong anak, lalaban niya ka rin kayang pengari, na po, palmurana la, nung minsan panyon pano pa, ing Diyos alayo kaya, itang kayang pagsulugyan, na alaya pong salang daralan, nune puro siyang delumduman. Na po, king kapamilatan daring pamagaral, pablasang ing Diyos, malugod ya karing balang metong kikatamo at papamali na la, deti pong bagyang treti. Bang malyaring ding balang metong kikatamo yung may git, tapong apag sa dyan, ing daratang tang panahon. Ne po, uling pablasang, etala po deti kamalayan. Uling nga na po yung makasulat, anti kayo nga ng singong king sagling panahon dalto, at king sagling panahon mawawala. Ne po, kanya pong Santiago Kapitulo 2, versikulo 26. Sagli mo po. Banta po patunayan te. Kanya pong uno Santiago 2:14 po ata. Quatro 14. Okay niyo pong Santiago 4:14 po.
Bagkus ay manbalo nung nanoing malyari king aldo bukas, nanoing kaya kayong biye. Uling metong kayong singo aking sagling panahon dalto, at kay bat mawala. Nano patapo, uling etala ka po kamalayan, dingal aldotang paing tungulan. Kaya pin po kailangan magsamantalaing balang metong kikatamo. Ne po, king kapamilya tanda po ring turong daramdaman tamo kareng mga banal, at ang timurin king turong daralanan ng santong kasulatan, ing makanyantang makagawa king katuliranan ng kikatapong ginong Diyos. Pablasang, ing pamanggalang kareng pengari, metong ya po kareng kautusan, at dapat ng tukyan, ning balang metong kikatamo. Ne po, tauling amano po, kining Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 16, nga na po yung makasulat kini, igalang meig pa mo at iindu mo, ang timoy ngunutos na kekang ginu, o kekang Diyos, bang ding kekang aldo kumabala, at bang iti ikakayap mo king labwad ay biyen na keka, na keking ginuwa kekang Diyos. Na po, burisab yan, potang ginalang tala ring igpatamong pong indutamo at pamintuan tala ring karelang balang utos, ing balang betong po kekatamo kumabala puwaldo. Na po, mipakayap tamo king kekatang biye. Na po, tamo po burisab yan, king uli da po ring antabe da ring kekatang pengari, dalong may git ka rin kaya nakan po, tamo po mi paparoro. Huling kaluguran da kataring kekatang pengari, at ang timurin kaluguran nakatamo ng kekatang ginong Diyos. King kapamiltan da rin kayang turupisasan metong nakatamo po. Bang malyaring ganap talang akilala rin kayang katuliran, ampong din kayang ustisyo. Ne po, at kanitapin, itang karagdagan mi pagkalubya ka ring balang metong kekatamo, uling mamintuta mo ka ring kekatang pengari, at mamintuta mo ka ring turong pagkalubdo, king kapamilatanan ning saup na ning kakatanggi ng Diyos. Dakal pong salamat ako na po pakakaban, di ka akong pamagipagmanano kaya kayo yung oras, ibalik ko na po king mani mo no, dakal pong salamat kaya ko man. Salamat po ang kakatamong kakapatid karon niya ng pamag-aral. Alala po rin yung speaker yaliwan niya. Balo ko sundalos na ng Diyos, matapang langan, ala na mga mataloti. Alang nga makasadya, balo ko makasadya langan. Takala po rin yung speaker kin, ibabong po alam niya po. Hindi po yung dinang kong oras sa magpagmanano kaya katamong ini. Metong yan naman pong masipag amanong kulan ini. Metong yan naman gabinetis at tuya kaya lalam. Yang ausan ke po yung kayang pansin, paninayin tayo po yung kaya katamong. Metong gabinetis sa masipag. Lang sawa mo naman na mamintok yung burinan ng nga pong gino, yung pong kapatid tamong may season panayin tayo po. Payabak po. Kasuelo pong kasuelo, kahirap na naman. This time po medyo may tamad kong bagya. Pero ngayon po, sipagang ko na. Salamat po kaya na pong festival. Ayawari po, sundalos na rin Diyos, po silangan matapang na po. Yang sabi na ni Banalay Espiritu nandin, sana nga na kayang pamamuntayo kayo nga na mula rin kaya kwanta po kanan. Tamo po pa yung tulutan din kaya katang pamag-aral rin aburinan nga pong Ginoo, tamo makadapo kong pong makatipon ka rin kaya katang dapukanan. Kulin dating do ilang metong tamong kambilan o metong tamong panulo king yatong salnan basta balang sabyandari Manalay Espiritu. Balang sabat na mititipon tamo, yung panerang sasabihan ng kikatang panahon na daratang. Nuwanti kaulagay yung lugod na ng Diyos kikatamo, kat kanwanan, nabibiyan na kikatamo. Malawot la pa po, kasabihanan na lang kikatamo. Tuturon yung paralan, at yung nobiyan namin itong iyang pagunggum na kikatamo, pisasan metungan, bang kanita, nung dating aldo, metong talang kalasag
ampong kambilan nga do daratang o nanumang sakuna at daratang kingyato. Nyapin po, kakalbitan ko rin kay kayong pansin, lalo na kay kayong kapatid kong manungkulan. Yang manyad ko pong dispensa kay kayo. Kasi kanitang meeting tamo kay nga library, pisabi-sabi tanya po ini. Hanyapin na dapat nung atin tamong pipagmitingan, magagawa, uling ita mong gagawa kayong batas nung misan, sabi ko, kaya katangmanin mo na, po kaya kayo, sabi ko, nung misan, ita ang gagawa kayong batas, pero ita mong lalabag kayong batas sa gagawan tamo. Pisabi-sabi tayo pa yung nobena lang mag-short, nung malyari din hanggang manungkulan at sulang kayong babo. Hindi po, kalupa na, kaya tang milabas sa biyernes, pasalamat ko, kaya katamong kapatid kang kumari ko, yang gagawa na naman yung tungkulan. Yargong tinalang kitang metong bandera, yung kaya katamong kapatid, yung minyara yung panalangin, at yamo rin yung tinalang yung kalasag. Anyapin po, gisingan ko lang kaya kayong pansin kong kapatid kong manungkulan. Sana, yung pamalinan ng banal espiritu kaya katamo, tutulang masakit. Pota pong makaras na yung panahon, kaya katamo, yung kasakitan at tune, babuhan ng yato, ang yang sumawa tamong maus, ang yang sumawa tamong manyad, kaya nga pong gino, baka yan nakatapakirandaman, uling yang mamaus, kaya katamo, etaya naman pakirandaman. Nyapin po, doon ko yung kayong pansin, lalo na kaya katang nobena. Pingari ko po ang kapatid, sana misasan metong tamo, balo kong misasan metong tamo, pingari ko po ang kapatid. Nung gagawa tamong ini, nobyantaya gawan tanin dinalan bang kanita mibuhuya masanting niya bilang at in Diyos sagad nakatang pakirandaman. Ne po. Ngini po yung karakalda pa rin ng manungkulang kayang babo. Ne po. Hindi kaya ka lang bisita tamo kaya bisa di lang tayo dito ka oras. Bisaya Diyo? Makanano ko sabihan pala kanina. Sabihan ko siguro, Bian, may kini magsalita ka, ako namon eh. Lewen mo yung intindihan na. Lewen nyo. Nakpakan tayo po, kaya katama ka pa rin. Yasya palang kapampangan, bala ko, liya. Magandang umaga po. Kumusta kayo? You know, I was listening to the, well, first of all, I want to thank God, because if it wasn't for him, we wouldn't be here today. You know, one of the big things I took out of this morning's message was respect for your family, you know, your mother, your father, your sisters, your brothers, and your wife. I've been very fortunate. I've had great teachers surrounding me all my life. My extended family here, and of course my family growing up in the States. So I just want to thank them, you know, in front of everybody, because they're very important to me. And you know, especially today, we're on the eve of 1 year ago, where my life changed forever. Our anniversary, Jana and I's anniversary, is tomorrow, so we're off to Manila to celebrate tomorrow. So that's a big milestone for us, and I've learned a lot in the last year of how powerful I am not, and who the real boss is. So she got me. It took her about 5 years between the dating and being married, and I figured out who was in charge. And so I think it's a great day for us to celebrate. And I'm just thankful that a year ago, tomorrow, we were able to celebrate our wedding with everybody here, or majority of people here. And we thank you for that. And I always look for the opportunity to come to church when I'm here in town. Of course, you know, visiting with all the family, Uncle Ray and everybody. So you see me around town, don't be afraid to say hi or yell at me, or if I'm doing something wrong. And one of these days I'll get
Dad Gomez to let me play on the softball team, but not yet. So thank you and God bless everybody. Thank you very much. Gusto po yung sinabi ko? Yang masaki po para talaga yung biyasa mag-English. Pero po yung kayo may kaintindi kayo English, Kapampangan, may kaintindi kayo lawin nyo. Yang salamat po, ang katamong kapatid, ang gando kong kaya biyasang magsalita, kaya salita tamo, yang salamat. Ngayon po yung katamong kapatid, pare ko, preciso niya po yung pakiramdaman tamo. Sorry po, wala ako, luwaya ako. Muna po, kin Diyos, kakadwa, kaya kayong kalupa kong mag-aral, kin kaburyanan ni nga pong ginunia po. Pasalamat ko po, kin kaya kong pamagmanasakit, ang pong pamiyabi-yabi, ikatamo pong sablang may kakapatad. Pasensya na kayo po kasi hanggang po kasi ngayon medyo masaya pa yung kanakong at yan pagpilitan ko ling na po kasing kasakit itang pilitan ko nga mo nga pong ginustong payali ko po tapo paila na ako naman niya po diyan pong bagya-bagya pagpilitan ko ling na po kasing kasakit yung mami ito nga pong ginustong payala na ka. Dakal pong salamat tila mo po rin ka akong kasabi. Dakal pong salamat kaya kayo. Kila mo po rin ito. Salamat. Yang magmandata naman po kaya lalam na. Ot bala mo, ikit ko ngayon puros lang ang natang mitutundo de lalaki. Na po. O puros lang ang pakad ako. Ngayon po lakuan talaga ang pakad ako, muntataan mo ka rin makaya nakarin babay. O, dino ko wala naman po. Dino kaya nga taldang ko kanina eh. Na. Ita mo nga po, tintakan tungkol lagi nga pong gino. Siyaritan kaya kayo, ikasulong na rin kaya katang kasalpantayana. Luwa mo po kaming makapatid yung manungkulan, ay tiyo kaya babo, at tiyo kaya lalam din kaya katang pengari. At tintakan po tungkulan. Kaya nga pong gino, tintangan karapatan magsalita, miye pa mag-aral king burian ni nga pong gino. Ngini po yung kaya katamo nga tutring pakiramdaman. Miyatong yan naman pong meging kayo nakangkanita, di no kuya pa mo. Bala na siguro kaya paikit, yung kaya katamong kapatid na Diyos yan, sensyon niya pong panayan tamo. Makapagal po, ano sensyon makapagal? Pasibay po, maya payaba kaya kayo. Perado ko na pamupi, ina ako po. Pagkapilitan ta mo pong gawan yung tungkulan tamo, napuburi sabihan na espertista tamo, ligtas tamo, basta po yung kabaluan ko po, at po dapat ng tao, miligtas tamo. Masakit po yung magsalita, kaya nakakapuburi sabihan yung sabi-sabi. Basta po itanamo po, gawan tana po, misasan meron tungkulan tao, takal po salamat. Lawin niyo po. Na, uling diyang sundalos na ng Diyos, babae at lalaki, matapang lalaki, langandang. Ngayon naman tatam ka rin lalaki. Hindi na kaya yung masakit, makadukulangan eh. Ako man na masyadong balugulok kanina. Hindi po. Pero po, bayo tamong munta ka rin kaya katamong kapatid, papagkatantala pa mo ng kaya katamong choir. Hila pong panayin tamo.
Salamat po. Yang pasibayo po yung pagkarandaman tamo at yan kung oras. Talakad niya yung bandera ng Amerikano. Itamong Pilipino talakad tayong bandera tamo. Nga po. Ngayon po, nung malyari yung katuwangan ng lalaki, yung katuwangan ng babae ang paninayan tamo. Nung alwa po jamin, ialma yung kakatang gwardyang kareng babae pong pagkarandaman tamo. Paninayan tayo po. Lugod at kapayapan po yung muna akong niabot kaya ko nga muna naging kakatamong malugod na Diyos. At ang timurin, kaya kayong kalupa kong makipag-aral. Dakal pong salamat na din ko pa pinmanga babatal, bala ko yan akit ng kaya katamong tatalan. Bisa ko pong dumakeketang sinabi ng kaya katamong tinipang banal. Apapin pong etane abalong kautusan. Orinwan niya pa po kanitang may kabalo, nung balo mo niya kay bat may gawa ng kaya kang tungkulan, makalunos po yung kaya katandaratang. Aga nakakaya pong biglay, tang kanakong meging stepfather, kanita, i-Aurelio Pamintuan po. Kasi po atandaan ko kanita, sinabi ng banala niyang inawas ni. Urin pong meging niyang metong mamuntukay na ataking Eden kanita. Ana po, obat kanu pay nawaya. Pero yung pekiba na po ng kanakong pengari, yung sabi na, man po kanu pay nawaya, no? Binili niya mo po kaning kayang pupusanan. O na nga po ita, kalupay niya naman. Urna na po kaya, uli nga ng, kapag mo gewa nga na inkaya kang tungkulan, pag may pakliya nga na inkaya kang tundun, ala niya ng panulo, no? Langit-ngit laman nga na rin kaya kang ipan, ala na kang nga karapat at ita po may batsoya. Kanya sana po kaya katamong may kabalo na, sana po yung kaya katang tungkulan. Sana po magkanyang tampong pagsikapan. At anyarang ko rin po sana at makanyang ko pong pangarapan na sana datang ngaldoin ka na akong kasuyo, aki kaya naman talakad kini. At dahil po salamat. Sana po, po sana maglambatan datang yung panahon na ito. Salamat. Salamat po. King kaya katamong kapatid. Naman pulong ba't ito? Ngayon mo po talakad niya, parinayin tayo. May baba yata yung bandera. Parayan to ko po kay Babo. Kapag nakalya pa yung oras, oh. Pagkarandaman niya po, kaya kanong tutuki. Ngayon po ini niya nga din yung oras ng kaya katang mani muna. Sabi na kaya namo pong tutuki yan, no? Kanita siguro dakal nakabalo sa biyanana. Ita po kuha kalinguan, natandaan ko, ngayon po yung paninayan tamo, yung kaya katamong kapatid na Angel Gomez, siya pong panayan tamo. Atin pong makapili Kenny. May payabak po kaya kayo. Ngayon po, kadwa ako ng pamanalakad Kenny. Wala na po, ako talakad. Kaya kaalupukan niya niya, ako talakad talaga. Makanya man po, yan ako makaing dakala sabyan. Kuning kakatamong kapatid na Michael, sinabi na nga ning makananong nga ning yung kaya katamong tema, paliwanag na niya po kaya kayo. Sana po, makanyang po sana sabihan ko, kuning inunaan na ako po eh. Kanya, ikay na po iyan na mo po, dakadalam po salamat. Salamat po, ang kaya katamong kapatid. Ngayon po, may atong yan naman maging kay nakang kanita, niyang ketang 1972, masigasagyan naman pong kayo nakaninig kanito. Kaya bimiyan naman yun eh. Ngayon po paninayin tayong kaya katamong kapatid. Baby ako na mo Baby Gomez Manaloto. Yan po yung paninayin tamo.
May pabayabak po kaya kayungan, pengari ang pong kapatid ko. Yak po metong kung kaya nakang kanita. Kanita pong bayo-bayo kaya po ng mister ko, sabi ko, panalangin ko, kanita po sinabi na, isto pong sambata mo kanta Webis, Sabado. Sinamba pa po ka ng Webis, sasamba na ako na naman Sabado. Ngayon po, panalangin ko, sabi ko, dinane sanang tungkulan ng Espiritu. Gang talabagay aking santuaryo. O ngayon po, meron dan po yung panalangin ko, akayabe kaya po ngayon. Meging kaya po, aktibo ya pa po ka na ako ngayon. O sige po, dakal sa... Salamat po. Hilapin po rin ang minunang maging kayo nakangkanita rin. Yang diyan pong aliwa, may kapagsawa lang kayong pandakaki, yasin sa Carillo, yasin mo naman na Carillo. Dakala po rin maging kayo nakangkanita rin, yung pansari at yung paraseng di Sara. Dakal kayo pong maging kayo nakangkanita. Diyan aliwa, tso nala naman kayong aliwang bansa. Nung makananula ka, oktibo rin kaya katang kayo nakanini, makanyala naman po ka, oktibo rin kaya katang kayo nakangkanita. Lalong-lalo na rin kaya katamong pengari. Ngayon po yung kaya katamong pakiramdaman, yung kayang kasuyo, ya pong pananayan tamo. Paring Nelson Manaloto, ya po yung diri ng Congoras. Payapayabang po kaya ko nga, pengari po ang kapatid. Ako man po na akong balo sa bangkisa ng kapatid ng Michael lang din eh. Pero makanyan man po, basta po itang kaya katamong, kasi, kung kaya katamong tema, luguran tala po rin kaya katamong pengari. Uli pong yung makagusto ito. Kung kanong liguran namin kaya kang pengari, po yung pengari mo, siguradong kumaba ka biye. O itana mo po, salamat po. Salamat po. Labihin niyo na rin sandalos na rin Diyos niya po. Alang mamatras, puros nga susulong. Hindi po, malambat nga naman po kaya katang kasalpantayanan ni kanita, laya pang asaway ni. Pero lawian mo, yung lugod na ni ngapong Ginoo. Ingay asawa na, lawian niyo po, kaya manawsan titik doon, po yung pananayin tamo. Pare ko lito. May bugsa ng mi. Maya payabak po. Pengari ang pong kapatid. Dangal pong salamat. Dinina na ako pong oras ng kay katamong kapatid. Tinganini, wala akong balo sabihin. Pero makanyan man po, dumaki ako po kay katamong topic. Yabing po yung paggalang, manano niya. Paggalang sa magulang, hanapin po. Luguran me, yung kaya kang pengari. At yung panatindi ko ka rin, kalupa natin itong sinabi na kaya katamong kapatid na Michael, pagyapusan na na kanya. Kaya kamo po kano sisiklod, yapi na ito. Maliban po kanita, aliwa po pa pala ito. King nano man pong bagay, nung tuturod, anto mo po rin kaya katamong maintang, nung nano yung tuturod, darin pengariyo kaya kayo, yan dapat gawan. Dapat masunod la. Pamintuan nyo rin mga tuwayo king Ginoo, huling iti yang matulid. Igalang may igpa mo, at indo mo. Bang may pakayap ka, at may pakaba ka biyag iti sulit. Ita mo po, adakal pong salamat, maya payabak po kayo. Salamat po, kaya tamang kapatid. Lawin nyo naman. Yan po. Huling gawa na itong kula na kanita, pilang banwa kanyang sentro yung magbante kay kampunan. Dinina na yung asawang malaguang pong maganakanin Diyos. Ay tape kalaw niya mo.
Ne po. Pero ulimburi na rin tao walang malapit. Ay, walang malawot. Malapit iya po. Ngini, yako, balo ko karing kaya katamong kay nakan. Maminto naman karing karelang pengarte ni maganakala. Huling tilang takot nga pong Gino. Balude in kautusan ng puntuntunan. Aburinan ni nga pong Gino. Nyapin po, adwan ko yung kaya kayong pansin. Lalo kayong magsikap yung kaya katang kasalpantayanan. Huling yung kaya kong kapagalan na yan. At yung kong ables daratang noon dating doking nga pong Gino. Ngini po ay ako, impremyo ko, babi ako na kaya kayo. Nung nino yung mag-isawa, muna kaya kayo akong tagawan. Ito po yung premyo ko kaya kayo. Huling balo kong malasakit bang malasakit kong kaya katang kasalpantayanan. Na ito po, may pata kayo kaya tambiya ko kanita na. Yang sana dinana ko rin pong Gino, masipag, maganaka, katimpere na makwalta. At ating takot nga pong Gino, sana yung dili ato kiyekin kaya katang kasalpantayanan, aliway kong tutokira. Yan po yung importante ita. Ngayon po, pasibayo, may atong yan naman, meging kayo nakan kanita. Makabaya po yung oras. Masipag yan naman po ini. Yung kaya katamong kapatada Nora Gomez Nabong, yan po yung panayin tamo. Bye po yung sabla, abot ko yung maya pa oras kaya kayo. Muna kaya itong metong nga Diyos, kaya kayong pengari miyang pong kapatid. Anapin po ni pamati na ng banala. Ikaw hanggang may biyasa na at may niwala na king kaburyanan ni nga pong Gino. Sana yung dating pa siya sana yung tundo na. Pota baklang mapakdiyo. Ala na po anong panulo. Kanya sana itamuan, makanyang tampong mamintuking kaburyanan ng Gino. At ngayon po, pasibayo, babi ako ng mesa kung kaya katamong kapatid. Salamat po ang kaya katamong kapatid. Gayang pong bayo-bayo la pang tatalakad mo rin kin. Totoo po talagang masakit yung pamanalakad kin. Na po ka daw po itong alakan tungkulan. Alakang nasipsipan na sabihan mo kini po kasi babantian mo yung kaya kang sarili. Kailangan kini ito sinabi mo, di rin mo yung katawan. Nung misan po, hanggang sasabihan mo, nung misan mo naman nagagawa, pero pagkapilitan mo yung nagagawa. Niya po. Ngayon po, bayo kaya di na oras yung kaya katamong kainakan. Atin ko po pong di na oras bang kanita miyanan mo itong pamag-aral. Yung pong kaya katamong kapatid, may palaw yan naman po ini. Yung kaya katamong kapatid, yung pong yung asawa niya, kaya balo pilido, namya pilido. Yung pong kaya katamong kapatid, Tess Gomez, yan na pong paninayin tamo. At yung po kaya tanggot siya, makadukmo yan. Panayin tayo po. Bayo po yung sabla, muna yabot kayo po yung maya pa oras kaya kayo. Muna kaya ang Diyos pangalba kaya kayong pingar kong pong kapatid. Yung tema tamo, apining paggalang sa magulang. Itamo po nga na, kailangan po luguran taring pingari tamo. Nung naman po yung sasabihan daw, pakiran naman tala po. At kung kainakan, sana makirandam ko kareng matuwayo. Kayo maging pasaway. Bala pong isipan nyo, gagawan nyo. Kailangan manyagad kayong opinion kareng pengaryo. Kailangan, timurin ikayong kainakan. Kailangan, itang kaya kayong pamiyabe-yabe, isipan niya pa mo nung mayap-yam pong masanting. Ay tanamo po, dakal pong salamat.
Salamat po ang kaya katamong kapatid. Ang ini po yung diri ng kong oras, waling mga niya diyang oras nandun, yung may atong karang kaya katang kainakan. Bayo tamo magbalik karang kaya katamong kapatid. Ano at yung pangoras. Manya po dito ka oras yung kaya katamong kapatid. Patrick Kiambaw ya pong panirain tam. May ito yung kainakan. Maya pabak po king Diyos at kaya kayong kaya aming pengari kareng kalupa ko pong kayanakan maluwa na ako pong bisan tikdo keni pero sabi namin po makakarog ngeni po may dinang kusika na lub bang makapag-share na ako ng pamag-aral kay harapan nyo mga ko pa po pala magpakilala kay harapan nyo apo na ako po nitang mag-organ at ita pong pengari ko, nung baloy po, mag-grass cutter kendalan. May kaya po pikarinig ka na akong pengari dahil marangal niya manggagawan na. Ita po, mag-grass cutter ya. Yung tema tamo po, paggalang sa mga magulang. Yung tema po, para po kaya kayong pengari mi. At kailangan po kami pong kayanakan ngeni. Kami pong makipag-aral ngeni ngaldo nga ini. Ana po kining Epeso. Kita po referensya na Epeso 6, 1 hanggang 3. Anak, maminto ko karing mga tuwayo. King Gino, uling iti iyang matulid. Igalang may ipa mo, ang puhindo mo. Ay itiyaing mumunang utos ating pangako. Bang may pakayap ka at kumaba ka biye keti sulit. Pero po, hanapin po kitang uno. Po ganaganang utos, pamintuan po tapo, sabihan ng piyangari mo, munta akin dalan, paila Paris ka, sabi na. Pota naman po, tukyan me, matay ako. Bayo mo kay ating ko pong kwento, may hindala po, metong pong anak alalaki at metong niya pong pengaring babae, bulag, mag-aral niya po ing anak, ima, lungob na ako. At nga na po, o sige anak, mimingat ka. At milaying anak, sabi na, ning pengari, anak, yung bakal mo kalingon me. At ene po din dam ning anak, linob na po. Miras po yung pagtuan, alay pong bakaling anak. Siyempre po, impengari na ati ising kayang anak. Panadana na yung kayang anak. At sinabi ning anak, ima, o tatsyo ka keni. Len mo, kalyanda ko din ka na akong kaklase. Bakit anak? Len mo, bulag ka. Mumunta ka keni. Sabi na. Siyempre po, masakit para kayong pengari ito. May kuya po yung pengari. Minuli yo. Isip-sipa na ito, ba't asabi ning kayang anak? At miras ing pilan banwa, may gimbahin tao yung kayang anak. At mera kalya barkada, sabi na, nukarin niya kaya yung anak ko, bate pamumuli. Ing pengari, siyempre, rin po talaga ati ising kayang anak. Dinakit na yung kayang anak, kimbali na ng kayang barkada. Uma, utatsuna ka na naman keni. Len mo, pagtistida ko, imako ka no, bulagya. Minuli na naman po yung pengari, mga gaya, isip-sipa na bakit sasabihan na yung kayang anak kita. At miras na naman po yung makabang panahon, midi na niyang sariling pamilya, yung anak, midi na niyang aduang anak at asawa. Sabi na, yung pengari, pasyalan kaya yung anak ko, king karelang bale. Pumegadong isip, may masyali yung pengari. At sabi na, disan nala, din kayang apu. Karas na kitang bale na ditang kaya ng anak. May nga galaret ang adwa ng apu. At sabi na, Uma, utatsuna ka na naman, Kenny. Lemula rin apu mo, mga gala. Mula darandaman, mumuwada. Sabi ng, may nga gaing pengari. Anak, kitang naging anak. Anak, bakit makanyan ka kanako? Pero gulda na ka man. Ating pangaral, sabi na, bakit makanyang kasabihan ka na ako?
Minuli ang pengari, may gadwang isip. At mirasing pilan bulan, may kaisiping anak, bakit sasabihan na kayong pengari na ito? Ay isipan, no? Pasyalanin kayang pengari. At sabi na, noon niya kaya ima ko kanina, punta lang kaya kami bale dati. May gadwang isip, ing anak, may masyalya kayong bale. At karas na ka rin, kinatok kayang gate, alang makibat. Pilan oras, manaya kayong dalan, alang luluwal, ni kalantog na mo ning pasbul, ala. Ikining matuwa ken dalan, may ang utang niya. Baluya po ba itang makatuon ng kene, nung rin niya? Itang makatuon ng ken, metene. Sabi na, maluwa na yung mete, kapilan pa, mirabas pa nga 2 bulan, sabi ng mga niyan. Sabi na, punta matuwa, meteya, alayaman pingka mag-anak minta. Ni anak, sabi na, alayaman minta. Nanuna ka pala, sabi ng matuwa. At sabi na, anak na ako po. At niya palang papabiye kaya kasulat, in kaya kang ima, sabi ng mga niyan. At inganak, tinggap ne. May gadwang isip, binasa na iti. Mumunang sinabi ng kayang pengari, anak, kaluguran da ka. Pera gulda ka, na binya ko imburi mo. Ako balo, bakit pikarine mo ko, karenda ka la tao. Ako balo, bakit makanyan kasasabihan ka na ako? Anak, kaluguran da ka, sabi ng mga niyan. Balo mo ba, bakit bulag ko, sabi na. Anyang anak ko, kaya may tatang mo, makamotor kayo. May aksidente kayo, kendalan. Sepunganda kayong truck. At ika, may bulag ka. Itatang mo, may teyo. Sabi na mga yan. Inganak, pinuluya-luwa. Bakit? Kasi na pamambalo. Bakit? Bulagay mana. Tiloy kaya po. Bulagay, may teyo itatang mo, sabi ng mga tampengari. Menton kong mag-donate kayong mata mo, nak, ako balo ng kumanton. No choice ko mo, dahil ako burindagol ka, maging gambulag, sabi ng ima. Kaya ako may gadwang isip, binyeke ing mata ko kaya ka. Kaya may gimbulag ko, na tinuwa ko kayong harap mo. At nano po itang pepakit ng anak, ala po resperto, wala po lugod king kayang pengari. Nung inganak, ala yung lugod king kayang pengari, kalupanemo po yung makasulat kaya tiging Santiago 2:17. Makanyan mo naman, yung kasalpantayanan, nung alayan dapat, meteya king kayang sarili. Nano patapo, in lugod, nung alakan lugod king kaya kang pengari, meteya, king harap na ng Gino. Bakit? Yung pengari, nung liguran yan naman ng Gino. Kaya nung may kaluguran ng kaya kang pengari, mo niya naman kaluguran ng kaya katamong Ginong Diyos. Luguran, kaya po, ikatapo mong kayanakan, kabang atsula rin kaya katamong pengari, keti, mayan tanalang luguran. Dahil, engga atsula reni. Sabi namin po yung kakatamang pengaring vice, kapilang pa po, atsula rin kakatamang aduang pengari. Ang ini, atsuna kembe espiritu. Kalupa mo po rin, ikatamo rin po tumuata mo. Mawala tamo ketiking yato, kaya pinkabang atsula rin kakatamang pengari, mayanta na laluguran. Yung pengari, tandaan ng tamo po, eneg yung tiisaning kayang anak. Masakit kayo, eneabeing kayang imburinan ng kayang anak. Pero ing anak, enemo abeing kayang imburi. Makanyan ne pang labanan. At tiis ne pa ing kayang pengaring ene pagsabihan. Dapat etamo po makanta. Ingi katula na mo ing pengari, kaya katamo. Ing galangan tala. Ing pagmaragul tala. Kareng king publiko. Pamintuan tala king karelang buri.
Kahit na ano pong oras, mawala na rin, sabi namin. Kaya ben po, ako po sabihin na ala akong pa magkamali, kana akong pengari. Di nga na akong pengari, kanita, metong ko naman po lalaban. Pero naman pong milog ko kening kasalpantayanan na iti. Ako buri po na makapakibat ko karela dahil masakit. Manyan po, pasalamat kami kaya kayong pengari mi na alasawang susuporta kaya kami, lalo na po karayang makalimang bansa na kaya kami pangangailangan, lalo na ikang kayanakan. Sagli po, suportan nyo kami dahil na po kaya kami pa magsikap. Manyan nyo po ngakakit, karambala metong kaya kami. Manyan mo rin, karang pangaral yu, abibiyo kaya kami. Ngayon po, yung pangaral yung tiro kaya kami. Manyan nyo na pong akakit. Kaya beyo kami kayong kasalpantayanan na iti. Kaya beyo kami pong maminto. Dahil po ikit mi kaya kayo. Nung nanuin kaya kayong gewa. Sabi namin po, nung nanuin kaya kang tenam, yung kaya kang pupulan. Kaya ben po ikayo nanu pong tenam yun. Ngayon manyan nyo na pong kaya be din kaya ikayong pengari, manyan nyo na kaya pong kaya be. At laging gawan, imakalugod, karampeng hari, nga nabing po kening 1:8:29. At ing nitubod ka na ako, abeke, na ako likwan, dili-dili, uling daraptan ko la, kapilan man, ding bage, ama katula kayo. Nano bata po, ikayo po, kaya kayo kami po menibat, makanyan mo nang po keng gino. Eyo kaya po likwan dili-dili. Amamin to kaya din kasalbantayanan na iti. Makanyan mi na pong daraptan. Pilit. Dembage. Makatula. King kaya kayong harapan. At bayo ko po mako. Sorry. Bayo po, pangwakas. Ali po inaman po ako, maglisya ako po geto. At bakit kailangan tamo makiramdam karampeng ari tamo? Hanapin po kining kawikaan 8:33 hanggang 35. Makiramdam ko rin turo. At makabiyasa kayo. At eyo tatanggian. Makiramdam tamo po ano karen turo daran pengari tamo. Dahil baluan tamo. Ing turo, naman eda nakataman turo kayong marok, din kaya atampeng hari. 34 po. Noon niya ing tao makiramdam ka na ako, at magbantial doldo ka rin ka na akong pasbulan. Dalan, amanaya ka rin asyas da rin ka na akong pasbulan. Noon niya po makiramdam, makanyan mo nang po makiramdam kayong gino. Magbante, kayong kayang pasbulan, nano pata po, in kayang buri. Pamintuan tamo po, in kayang buri. Uling makanano, in manakit ka na ako, manakit kayo, yung babye, at magkamit, king kayang kalam, mayanan po, tanggapan po in corona ning biye. Dahil po, salamat. Salamat po, katamong kapatid. Tutuya po ita. Alang pengaring mutus karenganak na lumulyagan dahil magpalapari siya ala po. Alang pengaring utos ning kayang anak manakoya. Ala po. Alang pengaring utos ning kayang anak gawayang yung masanting. Ala po. Yung pengari kalugurani yung kayang anak. Higit pa king kayang sarili. Anyapin ni kayong kainakan, ako naman sasabihan ngayon kaluguran din karilang kayong pengari. Totoo po, ulingi kami, ala na kaming pengaring lalaki. Lumpot ang alay pengari mo, sabihan mong kaluguran me, masakit na po. Paintunan me po, at ang lalo na nung ating kang problema, yung pisumbungan mo, yung kang problema, paintunan me po.
E mo na balik itang milabasan. E mo na sabi kayang tang kalaguran na ka. E mo sabi kayang tang servisyon na ka po tang sakit ka. Ali po. Sasabi mo na mo, sana anyang masikan niya kaya wa ko yung tungkulan bilang anak. King kayang pengari. Kanyapin, adwan ko kay kayo, ikayong kay nakan, balo kung magganaka kayo. Balo kung kaluguran nyo rin kaya katang pengari. Sana lalo talang luguran din kaya katang pengari at lalo tayang luguran kaya katang sarili puso kong pumpanandamin kaya katang kasalpantayanan. Yan po yung oras miras ne, karakada pa rin bisang magsalita sana pero yung oras miras niya po. Yan pong kaya katamang pisaw-saw, 3,965 la po. Sana kaya tutuki yung kaya katamang mani muna at ini na mga nakangkasal niya po. Bang kanita kaya tutukin Domingo, umidinan lang ang oras niya po. Ali po, lambis ko mo po kaya kayo. Yang pasalamat na po yung oras miras niya.
Ginumi pong Diyos sa may payaking sabla. Kasi bayo po walang pupus, pasalamat ke po ke ka. Ginoo ngeni pong mayari yung ke kaming pamanyamba. Ginoo makanyan mila pong gewaring ke keng banal tungkulan. Sana po yung balang metong ke kami, lalo mo ke pong dinan sikanan, dinan mo ke pong kabiasnan. Bang kanita Ginoo makanyang ke pong mga sadyad karing ke keng banal tungkulan. Igpang banal ngening oras sa itima kanyan mo kaya pong pet no bayan, ginoya ka po may ngawani kaya kami. Sana po ngening miras kaya pong payapa kening kaya kayang santuaryo. Sana po magbalik kayang pasibayong payapa ka rin sa sarili mong kubuntok nahan. Ginoo ni inuman po yung ating bitbit kapanandaman, matuwang po ang anak. Sana po makanyan mo sana pong lubasan ka rin mayupaya mong gamat. Ginoo ngening oras sa iti, bendisyonan mo kaya sana po. Metong mila naman pong pakisabing mayap kaya ka, ang gana rin kaya kaming supling ang pong kapatadaming ang daywan. Ginoo makanyan mo, sana pong lalong patnubayan. Ibiyamaya po yung karagdagang karela ginubang kanito, lalo la pong maging piyersaning kekeng salpantayan. Ipang manal ngening oras sa iti, ureni puring kekeng panalangin. Sana po tanggapan mo la. Makanyan lang ang sana pong miras mabang lungayin king kekang banalayarapan. At tanggapan mineman sana po itang kekang pamipala. Menibat ngeni ang gamang po king wakas. Yan asa po. Yung deta po ating pengaring may wala na biye. Amig malasakit king kaya katang kasalpantayanan. Deta po letrato da dalayo laki yan. Ibala namang misabit ka rin niya po. Salamat po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.